Puno na atras, magsuot na kapati. So, ang kapinito at i-drive ng isot, may ulihan eh. Pero sige lang. Salamat kayo sa awit sa mga bata. Sige tao, magulbo na ng mga bata rin. Ito na din. Kaya wala rin tao na nagtutulog sa mga. Hindi nga matahong punta mga kaitsunan. Bisa pa matulog sa hangin sa kudado. Ang ubad din itipay soon, isa pa sa ngipin. Wala kini makapapanda na to sa pagtamungan mo sa ato na morning devotional. Wala kini makapapanda ang katugnaw, mga kaitsunan, sa ato na kainiton sa pagalaga. Namugna ang ato asosisyon ng kaitsunan tungkol sa ato kapanagyusa. Kaya bisan unsa kamaayo sa ato ang presidente sa asosisyon. Bisan unsa pa kamaayo sa ato nga district pastor. Tanan opisyal sa mga opisyalis sa nga distrito sa asosisyon. Bisan unsa kamaayo. Kung wala ang anak ni usa, yun di soon lapos. Di ba? So isakto ang sulti sa Santo 133, versikulo 1. Basahon mo ang Santo 133, versikulo 1, pag-iwan ang Biblia, pagka maayo gayon sa tanan ng mga magsuon na magkahiusa. Grabe nga ni Sultian sa David. Ang mga magsuon na magkahiusa maayo, ang basahon ng Biblia. Kaya mas maayo man ang Biblia kaya ito basahon. Kaya mamani ang sulti sa balaan na kasulatan. Salmo 133, versikulo 1, 2, o 3. Matod pa din isuod sa pahayag sa Biblia. Kay mutugaan kami mga kaitsunan, Salmo 133. Hindi po nga kung sinto-iso sa aking pinili. Kalisod sa bati na may bangko. Atong kasahon din sa Salmo 133, versikulo 1 kay maumani ang ipahayag ini mga kaitsunan. Salmo 133. Kung hinulod mo rin sa ato nga pagkakaya. 33, 133 versikulo. Ano yung tanong? Pagkamayo o pagkamalipayon kayo sa mga magsuon na nagpuyo sa pagkiusa. Malipayon mga kaitsunan ang mga magsuon kung magkakiusa. Kung ang iyon ako, nga bisan unsa kamayo sa presidente nato mga kaitsunan, kung wala'y suporta sa mga membro, wala na magkiusa, hindi yun ni manayon mga kaitsunan. Versikulo 2. Ato ni Dalion. Kini sama sa pinilhon na lana ang anaa sa ibabaw sa ulo. Unsa gayay gihulat mo ay sa lista nabi. Nga ang magkahiusa mga kaigsunan daw sumusama sa usa ka pinilhon na lana naa sa ibabaw sa ulo. Unsa may buti pasagot ali. Ato nga kung lula mga kaigsunan. Sa buhay pa to, sugoon ko niya. Alang-alang pa kung mapagkaulitaw, posible na pa ko sa mga 12 o 13 yan. Si Bernard, pag-unod kong lubi. Bumalik ko unod, buka niya kagda. Kung saan manimula, siya atong bumalik ko kagod, ikson, itunod na niya, iyan ipuga ang kinagod ka lubi sa iyang ulo. Lana, unsa na pungkos, ano na siya? Humog siya, sulayon o hapsay. Kaya kung sulayon mo diretso, murag pupot ka, naguyong ang iyong kagot, sa mga pagbatan mo magpunta, nakasuko, basta ko ka naman
Kasi hindi ko pa wala. Pero ang taas na buhok, lisod sulayon, ayun kung walay lana. Mula na yun sa pista nabi, ang tao na magpuyo, na magkahiusa, daw susama sa pililhon ng lana, na sa kamot ito, hapsay ba? Ang punto niya ito, na kung ang tao magkahiusa, lumupasang doon, niya hapsay, why do you supa? Pero kung di magkahiusa, magdagis pa. Sa mga biskuit at amot, marami may gusto ko pagulpul, hindi mo amot. May nalawag na pagulpul kung amot, pero di pa amot, gusto kang pagulpul. Pero wag tayo ipuwit ha, wag tayo ipuwit mga kaisyonan. Kung isa rin. Versikulo 3. Sama sa tunog sa himnon nga nangatagak ibabaw sa kabugitan. O sa ito ipasabot ini. Nga ang tao niya ay napuno sa pagkahiusa, puno sa pagkahiusa, gihulang way sa pista David, sama sa usakan. Tunog, o sa may kong ipasabot. Tunog kami, o sa may niyo una-una, init bugnaw. Bugnaw, ulit. Kaya may tunog na init, wag ko makita tao, gimugnawa na, o kanang tunog na makaypay pa. Tunog kami suon pugnaw. So ang tao di hulang pwede sa lista natin, na kung ang tao puno sa pagkahiusa, ingon sa lista natin, sunusama kini sa tunog, pugnaw. May nagtungin. Huwag yung pinagpungang tungin kay sa sinultihan pa lamang, sa pag-deliver sa sinultihan, pugnaw. So on, salamat ako sa tutulong ko niya kong presidente, dili kay di palako na kong iyang pagtumala na ito. Magpasalamat na isoon na ang Diyos, ang pasalamatan ng Diyos. Nagagamit sa usang katao na mayroong presidente sa atong asosisyon, si Emiliani. Pasalamatan ito ang Diyos, dili siya niya pasalamatan. Ang Diyos, kung kay ang Diyos nagagamit sa mga opisyalis sa servisya, opisyal na ini ang asosisyon. O may hinungdan na kiniisaw na muna tungo sa ato panagiusan. Wala mga kaigsunan. Wali ko mga kaigsunan dito sa Nabago. Sa wakwa ko magsugod o wali, ingon ang mga igulang dito, ipita ko kasi ako nakabali niya ng ipita ako. Si Brother Hanon, nakabili lang. Ato barbero. Wali ko sa Nabago, pag-ingon ako isyon, unsay kus man yung wali. Inuras din yun ito. Pagkadungan din yun ito. Kaya ang Nabago mga kaigsunan, di sila ganahan o minsahin taas kayo. Tingnan mo na may sumunod na rin mo na. Ayaw pagkaasa yung minsahin. Kung nagsama ng pagkaasa kayo sumunod ka, lasay sa manapit. Leksyon para mag-isyon. Balabala na. Ingon ito ko sa aktor ng leksyon bilang sakto. Pagsuko na nagubali, may ibalo mo kong isyon na di sa ganahan sa balik. Pag-ingon ako, kinsay ganahan! Ang unsay gusto yung wali, minuto iluras. Dungan, minuto. Ewan ko ang atong wali, 30 minuto, 60 minuto sila. Tinanawa sila, usap ng oras. Ito ang usap na oras, ang 30 minuto sa tumahinon. Ang usap na oras sa tumahinon. Ang 60 minuto sa tumahinon sa oras. Ang 60 minuto sa tumahinon. Ang 30 minuto para rin sa mga minan. Kung dili ganahan ang kaswali. Inyo rin kawali. Kung ang lain 30 minutos, katong tao ang ganahan ang kaswali. Ako unahon kawali. Ang katong dili ganahan ang minaw sa kaswali. Kawali ko ito. Pagkaan ako 30 minutos sa akong ingnan, katong dili ganahan ang kaswali. Hindi na mo ulit, kayo wala ninyo. Akong ikanawa, wag yun ulit sa isa. Padayon mo bali. Sabi siya, 60 minutos yun. Pag humana mo bali akong ingnan, kabantay mo kinsa kato si Bas Nabago. Ato ni sibahan ang tapat, baladili at titisang iya. Tapat na yun, ako ng dua. Pag ingon ako,
Salamat kayo sa mga taga-luwa, mga taga-luwago, nga mga maayong pinaya. Sabi niyo mo, kung ba sa silingan, Bunbo. Pag-ingon ako, salamat sa mga taga-luwago, mga maayong pinaya. Hindubag ang silingan, Bunbo. Kaya di ay ang silingan, dunay libro sa Adventista, walay maayong relasyon. Mga kaisunan. Ang 2 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9. Mauni ang pinakasintro igsoon sa ato karapaturo. 2 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9, ako sabi niyo. Bahin sa iyang saan at Ginoo dili lalay-lalayan. Nianan paglalay-lalay na mao'y pagsabot sa uban. Hinunuan siya makailugol ka ninyo nga wala magtinguha na dunay usa mahanap kunili ang tanan unta manang pakakapot sa Panginoon. Gamay pa ko igsoon. Dunay magwali ni Lord. Ang Ginoo amin itong wali. Galing itong 1975. 13 ang ako panaygon. 62 ako na daw. Ang daw ang pasano para magbimbit o itanunay na lubi. Makita sa mga Jehovah Witnesses. Membro sa Jehovah Witnesses. Ang mga brad, kaya kung lubi, bali panahon. Kaya kita na itong edad na 1975. Ini manghula ko kita lang ito. Pero ang nakalibin na ko kita, itak na nila 1975. Ang mga tao na itong panahon na ito, gawa ko tuo. Tanong ko tuloy. Ang lubi na natin ano, layo na sa pagkakaroon. Gali ang iban siguro. Tumba na kapag ito rin. Ang uban na pa-eskwela. Gradual na ang mga bata hangtod na katrabaho. Hangtod Florida. Ang nagsulti ko, wala pa naman nangamatay na, mapapunta na, nalo ang ilo wa pang bali. Batayan na itong disikulo. Ang Ginoo dili lalay-lalayan. Sama sa pagsagot sa ban. Kung di tayo magsagot, magsugot ka sa itong anak o atong asawa, kung gusto rin ka kayo magdugay, kung di ako malugay, nagunahunan ka ka, kasi kayo na, malitis na po. Apa na Ginoo lahi? Dili gusto ang Diyos kasi siya talay ng paglahay. Apa na itong tanan? Nganong nadugay man ang Ginoo sa paglahay. Nganong dugay man ang uwa pa man ang Ginoo mo balik? Ato ni huna-huna ang mga isunan. Klaro kayo bersikulo. Ang Ginoo dili langay-langayan. Apa na Ginoo niya? Apan gusto siya na sa iyang pagbalik, wala untay mahanaw. Wala untay malaglag, membro sa Sinitikitis. Kundi ang tanan unta, malag pagkakamot sa Panginoon. Doon ay naingon sa ako ilir, bumalik ang Panginoon. Tugay na panahon paglagan, bumalik ang Panginoon. Ikaw bumalik ito. What the Lord say? Versikulo 1, gilit kagawal yung musikasi, sumalik ko sa Diyos. Sumalik ko sa pagkakan ko, sa balay sa kumahan na kagabrianan. Ayun ang Diyos. Muadto ko, napakandang pagkakan ka ninyo. Apan, ang versikulo 3 na ikaw. Ang versikulo 2. Sa balay sa kumahan na kagabrianan. Kung makaandang ang pagkakan ka ninyo, versikulo 3 na ikaw. Bubalik ako, araw ko ba ako ito. Paguton ako na iksoon na saan, apan doon na biuban. Kaginang tinsik iksoon. Ang mga matarong dili na madalas na rin. Bantay mo sa rin. Ang mga linuwas dili, magpuyo sa langit, kayo mga kayo magpuyo sa langit, ang 144,000. Mauna, mga kaisunan. Tinoon na-encounter na ito na. Nga makasing ang mga tao. Brad, mga makatos langit. Gawa sa tao, ikas langit. Asa na yung versikulo. 1:3 lagi basa. Pamanay ko yung nagkawan. Walay tao na makasaka sa langit. Gawas sa nanao ikas langit. Hindi ako kita. Di ko kurik naman. Isa ko
Mag-andar kung luna, dito ang kanina. Kung maka-andar ako, kuhaon mo ka mo! Di ka matutulungan pa, magbuhat ka kuhaon na sino. Sabihin na. Ayaw mo magtutulungan pa magbalik. Kaya wag ka rin mga akin. Mahuwag ka, kuhaon na sino. Bila ko ng kitsi, mga kaisunan. Ngalong ang palika, ngalong ibilog-ubay mo ang pamabalik. Doon ang gusto sa Diyos kasi mabalik, walay ko sa ang dalaman. Doon ay gaghan backslider iso. Bisan kini sa sinker, kung ang tanan backslider kini sa season, mubalik kung simula, di na ito mga iso kung kini sa simula sa sinker. Mas daghan pa ang backslider kaysa ang pabiling membro, aktibo na membro, isa na sa siguro kay Isyo. Kabayani iso sa Pastor Villas by Pastor Dini. Yan yung Pastor Villas na wali sa Kabayani. Upang na doon kabuok iso ang aktibo. May bawal na isa sa Kabayani aktibo. Pero kung ipapunta na, berarti mo yan. Kung simba ang tanan-ran, ang nakapaslay din kining simbahan ang sa dugangan pa yung nakagadato, ito may ito. Doon ay daghan Panginoong Iksoon ng mga backslider nga makakabalik sa sabagat sa Diyos. Ora na ang Ginoo di siya gusto nga siya pabalik doon na untay mahanap. Pero di ba mula ito ang Panginoong Iksoon ng mga backslider? Kakumanan sa kastakas niya kanang nga backslider Iksoon kami nagwali di silupahan at sa tulong nga ang katong na bautismohan tulong ako pulos ko hamtong lahat man ako sa akin ng mga matanon pa kato hamtong na yun kailangan sa singkita nila duwa ko kahong galing mga wala to Iksoon pero hamtong ka lang wala na makikita apan katumanan ka na sa tagna ano man uno huwan ko si Sinoy sila namiya kay dili ako kahit kung ato ba yung Biblia nagpabiling unta sila kanato doon kay dili ato mo na hinunga ni gawas so kisa na ito pasako bus right here kanang dili pulong ison sila namiya kita nato po kay pasako kita na sa sulod sa Iglesia posible nga maunay na kapalangan ng Diyos Ginoo doon na pailain ng sikulo sa Biblia Juan 10 versikulo 16 kung sa iyo ng Kristo ang Kristo lang sinutihan doon na kuilaghang karnero nga naas kawas o kanang karnero ha wa pa makasulod dinhini na ito rin posible nga din sa season kung asa ang kaigsoon ng Iglesia na pasako posible nga diha sa inyong Iglesia sa inyong barangay naapay daghan para hukom naapay daghan ramlon naapay daghan igsoon mga ngin-ano niya apan ka na katawhan sa Diyos diyan po na sa Diyos nga iyang karnero wa makasulod din ito rin kung ano yung damdan kada buwan kaduhan ka ng buwan mauna ang hinundan kabantay mo sa una sumalit katulog ko mo may wali pero karon sa katulan halos ka tulog wali kay apurado na ang Ginoo igsoon gatanan-tanan ng tao masayod sa maturan ang mga backslider mubalik ng ta kay posible gatanan sila ang nakapalakan sa pagbalik sa Ginoo kana sila igsoon wala na iyon ang Biblia wala mo basahon buhat disisirini pag hinunsod ka ako o pamalik na kalong kaniya isa na tingnan nila. Pag hinunsod ako, tinanggalan. O pagkalang ngayon, pamalik na kalong kaniya, backslider. Naklawa ng versikulo ha. Eyon siya, pamalik na kamo. Pag hinunsod ako, pamalik na kalong kaniya. Aron sa mapala ang inyong mga sala. Aron ang kahayahay mag-aabot. Gikan sa atubangan sa Ginoo. Igsoon, doon na pagkatan, kausahay, bisa niya sa sulod sa Iglesia. Kabantay mo sa sulod sa Iglesia.
Usahay ito na ng Igsoon. Di ka mabuhin ha, pero nakausahay sa susunod siya. Usahay ka ikaw sa susunod siya na mutubo ang gano'n. Mula inungdan mo sa magalisa sa susunod siya. Naiuman na nasa susunod siya magulpulan. Muna masama natin sa usahay, kawal sa buhay. Usahay yung sa mga ito. Kinaiyak ka na Igsoon nga maoy na kapalangan sa Diyos. Ibang kasama ng Korinto, versikulo 10, kinahanglan dili ka mo magpakulpon sa mas binuhat sa mga. Kaya dapat ang ilaglag sa magulaglag, hindi sila pulos sa magulaglag. Kasabi niya. 1 Korinto, versikulo 10. Pagkulpon ha? Pero ngayon ang kamar sa sulat-sulatan, dili ka mo magpagulpon na naman. Dapat ang ilaglag sa magulaglag. Kaya hindi sila pulos ng bulan. Unang po ito, 10 versikulo 10. Proverbio 16:18. Ang tao magpasikat buhon, mag-auras pagkalala. Doon naman ka lang ang kinaya na ito Igsoon. Yaan na na. Kaya Proverbio 16:18. Ang tao di ay magpasikat buhon, Igsoon mag-aura sa pagkalala. Sahay, dili magka-bisan sa pagkiayon. Wala yung maayong na relasyon sa magtiayon. Doon na bigay, magtiayon na wala yung maayong na relasyon. Pagmata sa asawa, pagkakundan, wala niya yung bata sa tupat sa hinggaan. Iyan di pagina. Pag-abot sa asawa sa kusina, nakita niya yung bata na hinutok. Iyan din nga, ako ingan lang isuot. Ay, butangan kami si Apo. Minsan ay siya po na doon hindi ikaw yung sa ko. Pag-alpo sa asawa sa kusina, nakita niya si Apo yung bata na dito. Diyan kayo init na Apo. Di araw na yung kalis kusina, kanina ka na doon ipagita. Huwag pa ka malipay ng asawa. Huwag pa ka malipay Apo. Ika na puno, katuin na tukma. Sa atong aniversaris kasal. Huwag pa malipay. Aminin mo sa ito ba niya ako? Tinuon na, ikanapulog ka doon yung natokla. Pero sultihan ka na, ikaw siya ako sa kasawa. Sa dihang kasunod na tagingnan ko sa kong amahan, ang buong papili, magpakasal ka o ipapriso na. Kung ako pang ibili ang pagpapriso, napulo na katuig ang sentisya, umba ang nakatawa, makagawas na ko. Samantala kita, nagpuyo hangtod sa kanturan, huwag maayong relasyon. Pagkagabi, suminanon man buko tayo dili, ako din gidala kayo na nagkakaliksyon ng kapuha. Pagkabuntang Igsoon, pagkagabi, natulog siya po, nagdampo siya po pagkagabi, human sila nagdalis dito sa kusina. Abi ni mo sa sulong niya po, kawalan ko niya po. Siya po namatay. Namatay sa kanyang kasawa. Parehas sila namatay. Apan ang dampo niya po, nga human siya namatay, gibanaw siya sa Diyos, gibutang siya ni Abraham, sadap sa puntahan sa kingharian sa langit. Ingon si Abraham, ako, dili ka maglingkod sa puntahan sa kingharian sa langit. Kung doon ay musunod sa kingharian sa langit, imong paispilingon. Ingon si Abraham. Ingon siya, kung sa may ipaispilin. Ingon siya, paispilingon imong bilang. Hindi ka na ito. Kada musunod ito, mayroon si Apo, kanilingkod siya po sa puntahan sa kingharian. Musulingon ang tao, musunod ka po, ingon siya po paispilin. Ingon ang tao sa ispilingon, siya ang tao. Pag gumaspilit, sunod sa kingharian. Karang Igsoon, kaya mo may niagi ang asawa niya po, nagkaroon mayong relasyon. Pag-agi sa asawa niya po, ingon si Apo, niar ka. Ingon ng asawa, musunod ko po sa kingharian sa langit. Ingon si Apo, pag-spirit. Ingon ng asawa, kung sa may spirit, ingon si Apo, inside the picture. Grabe ha? Ang ipa-spirit ni Abraham lang,
mo 100% nga maka-spirit sa encyclopedia, hindi lang ang ako kupare para hindi ba maabot maka 100% pa rin ka maka-spirit sa encyclopedia. Ako dili ko sigurado nga 100% ang spirit sa encyclopedia. Ang di pa-spirit ni Abraham na aparang di pa-spirit ni ang 12 kasawa encyclopedia. Danuan, walay maayo na nila. Posible ka na isuot na tinaiya, mauna ang nakapalangan sa Ginoo. Posible na ikaw pulunan na ito sa inyong iglesia. Ikaw ako ang hinundan. Posible ikaw ako, maoy, nakapalangan ng sa Ginoo. Usa, ato susunod ang ato mga kinaya. Nagmalutay sa ulo, kung kinaya kinaya, hindi ang kaya kulangan sa Ginoo ato susunod. Kaya doon na nakatao isuot na kantong langit. Isang papalaw ko, pagkakaroon nyo, ako, 14 katuloy ko isuot na white years pinabuhin sa Ginoo lang. Dili na ko ni kaulaw sa tumangan sa Ginoo kay Ginoo niya. Di ko ni kaulaw sa pagsulti ninyo kay Ginoo niya. Ninyo na ko! Di ba pa kababayan ng lagi sa kumatot? Di kayo papasigaw. Grabe isuot. Kinaiyaw, tinan. Muna mausahay, tunay kinaiya, isuot na to. Nakini na kinaiya, kung hindi na ito bibiyaan, mauli na kinaiya ang matog kanimo. Ganto sa kalangan. Abay kung kalangin kinaiya, aking kinaiya. Nawala mo ako sa tumangan sa Diyos. Kung ato ni Osborn, muhatog kini ka na to. Ganto sa kinabay mo na nagkabusan. Ano na eh? Posible. Namuna, daghan tao karoon kayo pumunta doon. Matog ng langit. Kung ipino. Bayo bini kung ipino. Isa panahon mo. Pulos matog langit. Apal ang pamutana. Kung imong eksaminon sa imong pangalingong eksamin, ang kinaiyan ng kawana, dili kapasa para langit. Nagunahuna ang matog langit, kapag di kapasa ang kinaiyan para langit. Wala ka. Ano yung basama ng Biblia? Usias kapitulo 4, versikulo 6. Ang akong katawhan ginaglag tungod kay kulang sa kagano. Grabe na kasi nuntihan sa Diyos. Katawhan sa Diyos, ang iyang ginaglag iksoon nga naman kulang sa kagano. Adventista na sa puno, kulang sa kagano. Giangkol katawhan sa Diyos. Anong kulang sa kagano? Nasayong na iksoon nga sa pagsol program sa eskwela sa Batika. Alas 8 ini jam 10. Yang anong malit mo po. Saya alas 8 mo pumuntungan. Ako ba?